control. Foes that want to make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid. What type of facts are those? Hi! Welcome to Bitok Bitok University! There's a cockroach. Where? Where? So it scared me. Hey, everybody say hi to my vlog. Hey! Ella. Hey! If you haven't seen the Bitok University vlog, check here this first Say video. hi. Hi! Yeah, hi guys. It's Monday today. Lazy Monday. We just got home. Lazy Monday. And I was so busy last Saturday and Sunday. alright. So what happened last Saturday? Did you know what happened? No. You watch this. Then cover the lens. Ooh. No. Then cover. From ABS-CBN, Pamahaw Special. And the radio head of NOR 91.9, ang baboy na naay-dimple, Bernie Bitok Bitok. Let's give him a round of applause, please. Good morning, everybody! Kung hindi na mo ganaan mag-host ng private school, kaya mga binikanan, lisod kaya papagpakon. Garbuso tayo sa pagpak lang, hindi makapagpak. O tumi, sa mukha nyo. Kanang kunwari, guwapo mo ba? Kunwari ba sikat? Plastikan lang doon, nagsarabit ako dire. Ladies and gentlemen, Bernie Bitok Bitok! Oh. Diyak is na program ng mga uto-uto ko dahil mo. Good morning sa entire and all the students. Good morning sa mga parents. Good morning. Yo, what's up? Welcome to Bitok Bitok University. Asam ako be, asam ako be, asam ko. Kabalo ba mo? Diri sa Station 1. Sa Camp Willis Jeep, na sila bag-ulang nagyabrihan diri nga museum. Muni siya ang mga gamit sa military atong 1940s. Makaraan ng mga gamit sa mga military. Yan. Respeto lang ta kay Matopanila na ni mga soul ni kay karaan na ba kayo ni. Muna yung mga karaang helmet. Kani, mga 1940s na mga kanang pang first aid niya dressing. Uy, nag-ulan man. Original gini siya. Kani, original na mga gamit. Diri makita nimo ang history. Tanan-tanan. Medyo umuulan. Makita sa nimo diri ang panganan sa mga ammunition. Kara 1943. Butangan sa mga tambal uban pa. Kani napadaw ni karon makapalit na pagingani karon mga tag 10,000. Mahal kani mo di na makita. Burunsyo pero in fairness ang iyang spring function pa. Dire butanganan no, original ni tanan. Tapos dire guys, mga karaan, mga 1940s na mga armas, samurai sa Hapon, pistola, kani. Sa una wala pa yung cellphone, ganun mo sa una, Morse code pa, nara The telegraph key controls a powerful transmitter situated in another building some little distance away in order to prevent interference with receptions through the magic of modern radio. In the wireless cabin of the Queen Mary, a ship's operator picks up his call sign out of a 12,000-mile void. Morse code. Ang
telepono sa una. Hello? Nakay palangga? Hello, Mom. I'm back. Yeah, I just got in this morning. I'm feeling fine. Parang Angel. Ang tuki-tuki sa una, tanawa sa itsura. Old. Napag-remote. Oh, di. Gato mo sa Bonsetas. Apit sa mo diri sa Station 1. Apit lang mo diri para makita ninyo ang amazing na mga gamit sa una. 1940s pa niya ng mga gamit. Alright? Nice. Rilang nasa sa San Isidro, Talakag, Bukidnon, Camp Willis Jeep. Oh yeah, people! And nami karon diri kay ma-birthday mi karon. Kay birthday sana sa among gitarista nga si Val Martinito. And uban ng mga taga ABS. Oh, Boy Negro. Say hi. What's up, man? Ikaw lang may ma-birthday, mukhaon lang mi diri. Mga on lang mi diri. Maria. Hi, munang host daw karon. Saan pagka? Tapos si Lady George. Hi. Sa medyo luya, bro na feel ako medyo nagluya. O ang mga microwave mo ni mga kauban ako perminti sa pamaw basta mag-live me. O ni mga sta. Siyempre atong karon bitinaw na tong klaro para maklaro ba. Kani minyo na ni doy anak puro magulang. Kani mo'y legit nga ulitaw kana. Palihog lang. Comment below kung nangita mo og kuan. Bro, ulit na. Ka services. Iya tanan gini sa catering services, event organizing. Lutit na dagan gibuhi, di ba? So, happy lang. Yan po ang aming local version nga si Darla. Gizarligs. Ano daw? Gizarli. Maintindihan? Actually, nagdala mi og ng pang swimming. Swimming attire kay maligo lagi daw sa pool o sa diha pagtanaw sa pool. Boss! Ay, musta mo diha? Walay tubig ang pool. Nadismaya kong kuhan. Hey, where are you going? Diyan lang ba? Alisa ka dyan lang ba? Alisa, baka dyan lang. Kanang kapilang hills. Ayaw ba? So, kamulo pa karon ng Magic. So, wala pa'y kaon. Nakanindot karon sa mga birthday party kay syempre may mga kuan na, may mga Magic ano. What's that? So happy? What's that? Let me see. What's that? So the faster the better. Wow, you like it? You'll be the one to receive Wow. a prize. So grab yourself.